Sa iba pa nating balita, Easterlies nagdudulot ng pabago-bagong panahon sa Pangasinan. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Maulap hanggang maulan na gabi at umaga kasunod ng matinding init at malinsangan na panahon tuwing hapon na maaari ring magdulot ng localized thunderstorms ang kasalukuyang nararanasan ng mga Pangasinense ngayon. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa Pag-asa, ito ay dahil sa umiiral na easterlies o mainit na hangin nagbumula sa Pacific Ocean. So, sa ngayon po, medyo asahan po natin na mamaya medyo makakaroon din ng sikat ng araw. Siyempre, nandyan po yung malinsangan. Pag nandyan na po yung tinatawag na ridge of high pressure area na tinatawag natin, yan po yung talagang hudyat na siya po ay malinsangan na naman ulit na ating maranasan sa susunod na araw. Nakapagtala rin ng abot sa 38 degrees Celsius heat index ang tanggapan sa Pangasinan ngayong araw. Bagamat wala pang opisyal na deklarasyon ng pagsisimula ng tag-init, inaasahan na ang maalinsangan na panahon sa lalawigan at iba pang bahagi ng Hilagang Luzon. Sa kabila nito, sa datos ng Pag-asa kahapon, patuloy na naapektuhan ng amihan ng pinakahilagang Luzon, kabilang ang Batanes, Ilocos Norte, Apayao at Cagayan. Dahil dito, nagbigay ng abiso ang Pag-asa Dagupan sa publiko na mag-ingat sa biglaang pagbabago ng panahon upang maiwasan ang masamang epekto nito sa kalusugan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.